Hello everyone! For today's recipe, gagawa po tayo ng Filipino Style Spaghetti. Okay, here are the ingredients nating gagamitin. Tomato sauce, ground pork, hotdog, grated cheese, chopped onions, minced garlic, tomato paste, salt, ground black pepper, all-purpose cream, oyster sauce, sugar, and pasta. Lagyan po natin ng asin ang paglalagaan natin ng pasta. Kung nakalagay po sa cooking instructions ng inyong pasta ay 10 minutes to cook, lutuin lamang po natin ito ng 9 minutes to make your pasta al dente. And rinse it with cold water to stop the cooking process. Para hindi po nalalabog ang inyong pasta. Ayan, eto okay na po eto. At kumuha po tayo ng pasta water na ilalagay natin mamaya sa lulutuin nating sauce. Ngayon naman, lutuin natin ang ating spaghetti sauce. Lagyan natin ng cooking oil. At ilagay na rin natin ang ating sibuyas. At bawang. Ayan, igisa lang natin. At saka lagyan din natin ng konting asin. At igisa natin ito hanggang maging translucent na ang sibuyas. Or hanggang sa ito ay magpawis. Yan, igisa lang natin ito. At kapag okay na, ilagay na natin ang ating ground pork. Yan, igisa lamang natin ito.
Habang ginigisa natin ang ating ground pork, asnan din natin ito ng kaunti. Ayan, konti lang, konting asin lang. Ilagay na rin natin ang ating oyster sauce. Haluin natin. At ilagay rin natin ang asukal, paminta, tomato sauce, at haluin lang natin ito. Lagay rin natin ang all-purpose cream. Pwede kang gumamit ng evaporated milk or condensed milk. Lagay natin ang tomato paste. At haluin nating mabuti. Asnan din ito ng kaunti. At ilagay na rin natin ang ating pasta water. Saka haluin natin itong mabuti. Saka natin ito takpan. At balikan natin kapag kumulo na. At ayan, kumukulo na. At ilagay na rin natin yung hotdog. At lutuin pa natin ito ng 5 minutes. After 5 minutes, syempre titikman natin ito kung okay na ang lasa. At kung kulang pa, lagyan pa natin ng konting asin.
If you want to make it sweet, just add sugar until you get the right sweetness you like. And then, let's turn off the flame. At ilagay na natin yung grated cheese. At ayan, luto na ang ating spaghetti sauce. Before this video ends, don't forget to like, share, and subscribe. At pindutin na rin ang bell button at select all para ma-notify ka kapag may bago akong uploads. Thank you so much!